Kung meron kayong Biblia, niya tayo buksan natin ito sa aklat po ng Ecclesiastes. Aklat sa Lumang Tipan, Old Testament. Ecclesiastes, ibig sabihin, mga ngaral, preacher. Chapter 3. At ang paksa na ating pag-usapan dito ay tungkol po sa panahon. Oras, panahon. Maraming nasabi, wala akong panahon. Mayroon rin nasabi, kulang ang oras ko para magawa ko ang bagay nito. Brother, kapatid, wala akong panahon sa mga ngayon. Kulang ang oras ko para dyan. Sa natin, Ecclesiastes chapter 3, verse 1 to 15, ating basahin. Sa bawat bagay ay may kapanahunan. At panahon sa bawat bagay sa silong ng langit. Panahon upang isilang at panahon upang mamatay. Panahon ng pagtatanim at panahon upang bunutin ang itinanim. Panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling. Panahon ng pag-iba at panahon ng pagtatayo. Panahon ng pag-iyak at panahon ng pagtawa. Panahon ng pagtangis at panahon ng pagsayaw. Panahon ng paghahagis ng mga bato at panahon ng pagtitipon ng mga bato. Panahon ng pagyakap at panahon na magpigil sa pagyakap. Panahon ng paghahanap at panahon ng pagkawala. Panahon ng pagtatago at panahon ng pagtatapon. Panahon ng pagpunit at panahon ng pananahik. Panahon ng pagtahimik at panahon ng pagsasalita. Panahon upang magmahal at panahon upang masuklam. Panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Anong pakinabang ang natatamo na magagawa sa kanyang pinagpaguran? Aking nakita ang gawain na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagkapalaan. Ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunan niyon. Inilagay rin niya ang walang hanggan sa isipan o sa puso ng tao. Gayon may hindi niya malalaman ang ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Nalalaman ko na walang mas mabuti para sa kanila kundi ang magsaya at masiyahan habang siya'y nabubuhay. At kaloob ng Diyos sa tao na ang bawat isa ay kumain, uminom, at masiyahan sa lahat ng kanyang pinagpaguran. Nalalaman ko na anumang ginagawa ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Walang bagay na may dadagdag doon o anumang bagay na maalis. Gayon ang ginawa ng Diyos upang ang tao ay matakot sa harapan niya. Ang nangyari ay nangyari na. At ang mangyayari pa ay nangyari na. At hinahanap ng Diyos ang nakaraan na. Ito ang salita ng Diyos, tayo'y mangalangin. Opo, Panginoon, sa aming kong binasang ito, ipinapahayag sa isang maikling salita. Kayo ang may kontrol ng panahon. Turuan niyo kami na bilangin o pahalagaan namin ang aming panahon na ayon po sa iyong kalooban. Tulungan niyo kami at turuan na ito ay mabigyan namin ng kahalagahan. Nang sa gayon, wala kaming may katwiran na kami kulang at walang panahon sa mga bagay na naayon sa iyong kalooban. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Alam niyo, dahil po sa mga nagaganap sa ating mundo, lalo sa ating bansa, may gera,
May patayan, may pinapatay, maraming namamatay. Magulo ang panahon. Hindi lamang sa ating bansa, kundi sa ating pamilya. Nandyan ang kaguluhan, nandyan ang kawalan ng kaayusan, maging sa ating sarili. Marami tayong mga sinasabi. At hindi lamang sa ating sarili, maging sa iglesia, may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang paraan. Mag-iisa lamang paraan ang banal ng kasulatan. Kaya nagtatanong tayo o natutokso tayo, magtanong sa Diyos, may pag-asa pa kaya? May pag-asa pa kaya? Sa katotohanan, lahat tayong tao, ay nagkakaisa sa isang bagay. At yan ang oras. Binigyan tayo ng Diyos, bawat isa sa atin, ng biyayang oras, ng 24 oras. Walang labis, walang kulang. Nasa atin itong 24 oras. Nasa ating kamay, nasa ating kapangyarihan, kung paano natin gamitin ang 24 oras. Ngunit aminin natin ang katotohanan na may mga panahon na tila nasa atin ang lahat ng oras. Nasa atin ang lahat ng panahon, ng lahat ng pagkakataon. Pero may pagkakataon din naman wala sa ating hawak ang panahon. Tulad ng pagbiyak, tulad ng pagluluksan, tulad ng kamatayan, wala sa ating kamay. Wala sa ating panahon. Kaya masasabi natin, ang panahon na tinataglay natin ay napakalaga at ito'y may kahulugan sa ating buhay. At yan nais kong ibahagi sa inyo ngayong umaga. May kahulugan ba ang ating panahon? May kahulugan ba ang ating panahon? Kung may kahulugan, dapat natin itong gamitin sa makahulugang bagay. At kung walang kahulugan, makikita natin ligaw ang iyong buhay. At ito'y pinatutunayan ni Solomon sa aklat na ito ng Ecclesiastes na bawat sandali ng aking buhay ay may kahulugan. Mayroon itong meaning. Naway mamulat tayo sa katotohanan ngayong umaga ng oras natin, ng panahon natin na ating tinataglay ngayon ay mayroong meaning, may kahulugan. Na paano natin ito makikita? Na bawat sandali ay may kahulugan. Mayroon pong at least 5 prinsipyo tayong makikita sa binasa natin na bahagi ng kasulatan. Unang prinsipyong dapat natin matutunan ay tumanggap tayo. Yun ang una. Unang prinsipyo na dapat tayong matuto ay ang tumanggap. Nabasahin ko lamang yung verse 1 hanggang 8 at tumuntag tayo sa verse 11. Sa verse 1 to 8 and verse 11, tanggapin nating lahat na ang Diyos ay may layunin kapwa sa panahon ng mabuti at kapwa sa panahon ng masama. Na mapapansin natin sa verse 1 to 8, mayroon pong 14 comparisons. Mayroon 14 na pag-compares upang makita natin ano ang nangyayari sa ating panahon at yan ay nasa kamay ng Diyos. At ang konteksto dito, huwag natin ipagkakamali na ito ay nasa silong ng langit. Hindi dito apektado yung sa taas ng langit. Dapat natin malaman. Ibig sabihin, ito yung karaniwan na nangyayari sa ating buhay. Basahin natin. Sa verse 1, ipinakita rito ni Solomon na lahat ng pangyayari nitong panahon ay nandito sa ating buhay, sa silong sa langit. Ito yung nangyayari sa buhay natin. Na wala, hindi kabilang ang Diyos, bagamat ang Diyos ang may kontrol. Sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat bagay sa silong ng langit. Tingnan nyo, verse 2 hanggang 8.
Panahon upang isilang at panahon upang mamatay. Panahon ng pagtatanim at panahon upang bunutin ang tinanim. Panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling. Lahat yun, panahon ng ganito, panahon din ng ganito. Lahat yan, karaniwang nakikita natin yan. Hindi natin makikailan yan. Pagdating sa verse 11, ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunan niyon. Inilagay rin niya ang walang hanggan sa puso ng tao, gayon may hindi niya malalaman ang ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang oras. Pansinin natin mga kapatid. Ito yung mga katotohanan nakikita natin sa araw-araw. May panahon ng pagsilang, may panahon ng pagpatay. Tulad ngayon, bawat minuto sa buhay natin maraming sinisilang, pero bawat minuto ng buhay natin maraming namamatay sa iba't ibang pamamaraan. Mayroong umuunlad, mayroong naghihirap, mayroong pagtatanim, mayroong pagbubunot. Pero dito hindi binilang yung bawat detalyeng nangyayari sa ating mismong buhay. Pero pinapakita lamang dito na ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng nangyayari sa ating panahon. At mayroong dalawang conclusion. Mayroong dalawang conclusion sa verse 11. Ginawa ng Diyos bawat bagay na maganda sa kapanahon ng iyon. Wala tayong makikita masabing napakasama ng Diyos, kundi lahat ng bagay na nangyayari, ginawa ng Panginoon na maganda. Mapapansin natin yung Romans 8:28, that in all things, God works together for good for those who love Him. Ibig sabihin ni Solomon dito na ginawa ng Diyos na maganda sa bawat kapanahunan yun. Ibig sabihin ni Solomon, pinahahalagahan ng Diyos ang mga panahon ng ating buhay. Alam ng Diyos. At ang layunin ng Diyos sa buhay natin ay pawang kagandahan, bagamat may nangyayaring masasama. Pero ginagawa ng Diyos ng maganda ang ating buhay. Ginagamit ng Diyos ang ating mga karanasan para sa ating kabutihan. Dumadanas tayo ng kamatayan, dumadanas tayo ng pagkalugi, dumadanas tayo ng karamdaman, dumadanas tayo ng ganito, dumadanas tayo ng ganito, lahat dinanas natin, hindi para tayo pahirapan, kundi upang tayo makaranas ng sa ganun, matuto tayo makita ang kabutihan ng Diyos. Yun ang unang-unang prinsipyo. Matuto tayong tumanggap sa lahat ng nangyayari sa buhay natin. Huwag tayong mag-question sa Diyos. Alam nyo, marami pong Kristiyano na nag-question sapagkat ang kanilang pagsamba ay pawang emosyon, saya, lundag. Wala po yung doktrina ng Diyos, wala yung salita ng Diyos na hinihimay na pinapaliwanag ng pastor upang patibayin ang kanilang pananampalataya, kundi pawang kasayahan, energy, high energy. Hanggat hindi tumitino at tumitining ang mga mananampalataya sa katotohanan ng Diyos, sa salita ng Diyos, pagdating sa mga bagay na nangyari sa kanilang buhay, may question sila sa Diyos. Pero ayon dito sa verse 11, God makes it beautiful. Ginagawa niya maganda, mabuti ang lahat ng bagay. Matuto tayong tumanggap. Matuto tayong tumanggap ng kabiguan. Matuto tayong tumanggap ng kamalian. Matuto tayong tumanggap ng pagtutuwid. Sapagkat yun ang mabuti para sa amin. Then ikalawang prinsipyo, matuto tayong magtiwala. We have to learn trusting God sa ating panahon. Verse 10 and 11, aking nakita ang gawain na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagkaabalahan. Then 11, ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunan niyon. Iniligay rin niya ang walang hanggan sa puso o isipan ng tao,
Kaya may hindi niya malalaman ang ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang wakas. Wala makakaalam talaga sa ating buhay. Sa kinabukasan, mamaya hindi natin alam. Pero dapat tayong matutong magtiwala sa Kanya. So ang prinsipyo rito, magtiwala tayo sa Diyos, lalo na sa panahong tila magulo at hindi mo maunawaan ang kalagayan mo. Bakit ako bumagsak? Bakit ako nawala ng trabaho? Bakit nangyari sa buhay ko? Bakit nagkakasakit ang aking mga... Bakit ganito ang kahirapan ng buhay? Matuto tayong magtiwala sa panahon na hindi natin kontrolado. Ang pinakita rito ng Panginoon, binigyan tayo ng Diyos ng nakikitang gawain para ating pagkaabalahan. Hindi magreklamo, hindi magtanong, hindi magrebelde, hindi naghahanap ng kasarapan ng damdamin. Kailangan pawisan ako para ma-relieve ako, para ma-deliver ako sa demonyong nag-aari sa aking kamalasan, sa aking paghihirap. Hindi yun! Hanapin natin ang salita ng Diyos. Hanapin natin ang Diyos at magtiwala sa Kanya. Napakaraming Kristiyano ngayon na puros damdamin ang pinahirap. Emotionalism. Naramdaman ko po ito nung ako'y ma-deliver. Nakarelease ako. Nakarelease ka sa iyong pagkalugi sa negosyo. Hindi. Tanggapin mo. Kailangan magtiwala ka sa Diyos. Sa totoo, sabi sa verse 10, binigyan tayo ng Diyos ng mga bagay na nakikita na siyang dapat nating pagkabalahan. Ano dapat nating pagkabalahan? Trabaho, pagsamba, pagbabasa, pag-meditate ng word, pananalangin. Nakikita natin yan. Ang sabi sa verse 10, ating nakita ang gawain na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagkaabalahan. Marami po ngayon abalang-abala sa mga bagay na hindi nakikita. Nangangarap. Gustong yumaman. Alam nyo, pagka gusto nyo yumaman biglaan, hindi po yan tama. Sapagkat ang tama rito, ipinapakita ng Diyos sa atin yung mga gawain dapat nating pagabalahan. At doon natin focus ang ating sarili. Upang maging abala tayo sa Diyos. Kahit sa trabaho natin, naglilingkod tayo sa Diyos. Kaya wala pong reklamo sa trabaho, mababang sweldo, o anuman, walang pag-aklas, walang rally-rally. Naglireklamo ng ganito. Aba, kung tayo po, tumatanggap na lahat na nakikita nating gawain na dapat nating pagkabalahan, gawin natin itong tayo naglilingkod sa Diyos. Ito isang bahagi ng pagsasagawa ng layunin ng Diyos sa buhay natin. Tingnan nyo. Doon pa lamang sa simula, ano pang layunin ng Diyos sa atin dito sa mundo? Trabaho. Nang ikay maging Kristyano, trabaho pa rin. Walang pang muna kayo. Yun lang. Trabaho ka ngayon, pero kailang trabaho mo rin ang paglilingkod sa Diyos. Nagtatrabaho kang maglilingkod sa Diyos. Genesis 2:15, balikan lang natin yung simula. Kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki at inilagay sa halamanan ng Eden. Ganda po ng kalagayan dito. Lahat kumpleto na. No? Lahat ng kailangan ng tao nandito na. Pero ang sabi dyan, paradise ito eh. Pero may reason. Bakit nilagay ng Diyos ang tao doon sa paradise? May reason. Upang ito ay kanyang bungkalin at ingatan. Kung tayo po ay nasa kingdom of God, nasa isang lokal na iglesia, kapag ang lokal na iglesia ay ang physical, literal, na nakikita nating kingdom of God. Ito'y overlap lamang doon sa kingdom sa Diyos. Bagamat ang ating totoong kaharian ay nasa kalagitnaan kasama ng Diyos, pero nagaganap ito na nakikita natin dito sa kingdom. Ang lokal na iglesia. Kaya nga napakalaga kong mapabilang sa iglesia. Hindi ka pwede nag-iisang Kristyano kung saan-saan ka lamang. Kapag nagpapasakop ka, sapagkat sa langit po, wala ka nang ibang gagawin kundi napasakop ka na. Dito pa lang po sa iglesia, dapat magpasakop ka sa katuruan ng Panginoon. Overlap po yun eh. Now and not yet. Ngayon, nagaganap na, pero wala pa tayo doon sa totoong kalagayan sa langit.
We are now in the heavenlies. Ang sabi sa Ephesians chapter 1 verse 3. Now, nilagay ng Panginoon ang tao sa paradise. Paraiso ng Panginoon. Upang kanyang bungkalin at ingatan. Trabaho pa rin. Trabaho pa rin. Di ang mabigat sa atin, trabaho na hindi natin sinasama ang Panginoon. Hindi na natin siya sinasama sa ating trabaho, separate tayo. Hindi pwede mag-separate yung ating pagiging Kristiyano sa ating trabaho. Malinaw pang dualism yan at hindi po yung doktrina ng banal na kasulatan. Iba yung secular at iba yung spiritual. No, dapat maging spiritual ka even you are in the secular. Kaya taglay mong pagiging Kristiyano mo sa trabaho. Nagliliwanag ka pa rin. Hindi pwede mag-iwala yun. So anumang trabaho natin, maglingkod tayo ng lingkod sa Diyos. Dapat tayong magtiwala lagi. Lahat ng inilagay sa ating nakikita, ito'y pagkabala natin para sa Diyos. Bawat tao sa atin dito, nilagyan tayo ng Diyos ng eternity sa ating puso. Sabi sa Tagalog, His mind. Ano bang mind natin? Ito is our heart. Pag may tinanggap tayong salita ng Panginoon at katotohanan, nasa mind, pero mababago ng buhay natin kung ilalagay natin sa puso. Verse 11. Ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa panahon na Diyos. Everything. Iniligay rin niya ang walang hanggan, eternity, sa ating puso, sa ating isipan. Kaya may hindi niya malalaman ang ginawa ng Diyos. Walang makakaarok sa gawa ng Diyos. Kaya nga ang taong Kristiyano namumuhay sa pananampalataya, we believe God, bagamat hindi natin kayang arukin ng Diyos, but we believe Him. Kaya nga, ang isang righteous, namumuhay sa pananampalataya. Mula sa pasimulan ng wakas. So, mayroon tayong eternidad dyan, mayroon tayong butas dyan sa ating puso, o sa ating isipan, na hindi kayang punuin. Bukas yan, napakalalim. Hindi mabubusog. Kahit gaano pa kang material ang iyong taglayin para masabihin mong kontento ka, hindi ka magiging kontento. Lalo ka maghahanap. Sapagkat ito po ay spiritual na kahungkagan. At maaari lamang itong mapuno, masatisfy ito, madelight lamang kung ang Diyos mismo ang lumagay dyan sa pamamagitan ng kanyang salita. Tingnan yung mayaman, naghanap pang yumaman. Hindi kontento sa 1 million, hindi kontento sa 10 million, hindi mo kontento sa 700 million, 1 billion, trillion. Bakit po? Gaano man karaming kayamanan, hindi mapupuno yan. Only Christ can fill yung kahugtangan niya. Kaya nga sabi ko nga sa magdiwang, hindi tayo iniligtas ng Diyos para magpakayaman. Hindi tayo yaman, magkahanap ka pa. Pero nilikha tayo ng Diyos, niligtas tayo para managana. Managana. Ibig sabihin, kontento. Pati-delight. Daig pang kayamanin sa mundo ito. Yung managana siya. Kontento ka sa kalagayan. Magtiwala tayo sa Diyos. Upang sa ganun, magkaroon tayo ng hangarin sa unahan. Kaya nga sabi ng Panginoon, tignan natin ang kinabukasan. Hindi mo alam, pero sa mga nakikita mo ngayon, na gawain na dapat mong pagkabalahan, you're preparing this for your future. Kasi meron tayong tinatawag na mag-impok, mag-budget. Pero kung dyan ang buhay natin, dyan natin sasalala yung ating na-impok, pera, wala tayong silbi dyan. Wala tayong silbi. Magsikap para sa kinabukasan. Magkaroon ng pangarap sa mga katotohanan sa mga anak. Upang magtiwala sa isang Diyos na alam ang lahat, omniscient God. Yung eternity na yan sa ating puso, hindi mapupunuan yan ng anumang material. Kailangan dyan matuto tayo maganda sa kinabukasan, mapuno ito ng Diyos, mapuno ito ng kanyang salita. Nang sa ganoon, anumang kalagayan natin, magtiwala tayo sa Kanya. Hindi natin kayang
abutin at punuain ang bukas. Mapupulo lamang ito kung mayroon tayong tiwala. So, anong gagawin natin ngayon? Magtiwala tayo sa Diyos kapag walang madaling solusyon o sagot sa ating sitwasyon. Hindi natin kaya eh. Hinahanapan natin solusyon ang ating kalagayan ngayon? Wala eh. Karamihan pag humanap tayo ng solusyon, takbo rito, kung saan tayo tatakbo. Pero ang solusyon natin sa Diyos. Delight yourself in the Lord and He will give you the secret prayer of your heart. Psalm 7, verse 1. Diba? Delight yourself in the Lord. Ngayon, kung wala tayong panahon, nakilala niyang Diyos, paano ba natin makilala ang Diyos? Sa pamamagitan ng kanyang salita, ng Biblia. Pagbabasa, nakikinig ng pangangaral, pag-attend ng mga Bible study, pag-attend ng worship, pag-attend ng prayer meeting. Kung wala tayong panahon para kilala ng Diyos, sumasama loob natin sa Kanya kapag mayroon tayong problema. Sinasabi natin, hindi alam ng Diyos ang aking kalagayan. Hindi niya alam. Pero kung lagi ka na doon, kinikilala mo Diyos, malalaman mo, oh, God is in control. He makes all things beautiful. Ecclesiastes 3:11. Di ba napakaganda, mga kapatid? Na tayo nagpapatibay ng ating panampalataya sa tuwing mayroong pagtuturo at pangangaral. Marami tayong malalaman. Kapag higit nating nakikilala ang Diyos, higit na tumitibay ang ating tiwala sa Kanya. Sa ikalawang prinsipyo, matuto tayo magtiwala sa Kanya. No, paano tayo makapagtitiwala sa Kanya kung kulang tayo sa kaalaman ng Kanyang salita? Faith comes by hearing. Hearing by the words of God. Tiwala natin ay tumarating lamang kapag tayo nakikinig ng salita na. Then ikatlong prinsipyo. May kahulugan po ang ating panahon. Unang prinsipyo, matuto tayo tumanggap ang kalagayan natin. Ikalawa, matuto tayo magtiwala. Para sa ating kamay lahat ng solusyon. Ikatlo, matuto tayong gumawa or gumamit ng panahon. Verse 12. Ang sabi sa verse 12, nalalaman ko na walang mas mabuti para sa kanila kundi ang magsaya at masiyahan habang sila'y nabubuhay. Sabi nitong mga ngaral, preacher, si Solomon, nalalaman daw niya sa kanyang observation under heaven sa mga nangyayari sa lahat ng tao sa mundong ito na abalang-abala. Pero sabi niya, nalalaman ko na walang mas mabuti para sa kanila kundi ang magsaya at masiyahan habang sila'y nabubuhay. Patayan ng patayan dito, sumbungan dito, kaso rito. So, ang gulo po ng ating bansa. Patayan, pasok na naman yung Mauti, pasok na naman yung ISIS, ang gulo talaga niya. Pero ang sabi ni Solomon, observation niya, alam mo, walang magandang bagay na dapat gawin mga tao kundi magsaya at masiyahan. Yun lang tanging solusyon para maiwasan ng gera. So, ibig sabihin dyan mga kapatid, yung prinsipyo rito, na matuto tayong gumawa, samantalahin natin ang ating kasalukuyang panahon na makagawa ng mabuti. Samantalahin natin ang ating kasalukuyang panahon. Anong situation natin? Magulo. Samantalahin natin makagawa ng mabuti. Anong sabi ni Solomon dyan? Magsaya at masiyahan. Magsaya at masiyahan. Ito, ang sabi ni Solomon, ito ang mas mabuting dapat gawin. Magsaya at masiyahan. Ngayon, bakit may gera? Bakit may awayan? James chapter 4 verse 2.
Dahil hindi sila tumatanggap nung gusto nilang matanggap muna sa Diyos, kaya sila ay gumagawa ng parang magnakaw, magsamantala, pumatay. Dahil walang kakontentuhan. Hindi sila pwedeng magsaya at masyahan dahil puno sila ng kasakiman. Alam niyo kakontentuhan? Brad, madali lang sabihin yan eh. Kayo, dahil mayaman kayo, mayroon kayong pera, marami kayong sasakyan, marami kayong, may bahay na kayo. Dapat lang kayong masyahan, makontento. Pero kami, kailangan namin mabati ba? Pag-isipan. Pero sabi ni Pablo, kaya natin matutunan ang makontento. Kaya mong pag-aralan ang makontento. Ito po'y nasa kondisyon ng ating kalooban. Kung kilala natin ang Diyos, at ang Diyos lamang ang makakapuno ng ating kahungkagan, kaya nating matutunan ang makontento. Philippians 4:11. Anong sabi rito ni Pablo? Philippians 4:11. Sorry. Philippians 4:11, ganito po ang sabi. Higit sa nagsasalita ko, hindi sa nagsasalita ko dala ng pangangailangan, sapagkat aming natutuhan ang masyahan sa anumang kalagayang ating kinaroroonan. Yan po ang sinabi ni Pablo. Aking natutuhan anuman ang aking kalagayan. Not that I speak from want, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. Now, paano niya natutunan ito? Anong sinabi niya? Verse 12. I know how to get along with humble means. And I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. Saan ang solusyon? Saan niya natutunan? Kay Kristo na nagpapalakas kayo. Naranasan niyang managana. Naranasan niya yumaman. Naranasan din niya maghirap. Pero natutunan niyang makontento ano man ang ikalagay niya dahil kay Kristo nagpapalakas sa kanya. So, bawal natin may iwasan ang kawalang kakontentuhan. Ano ba talaga ang nag-uudyok sa puso natin para hindi tayo makontento? What is it? Na dapat natin iwasan na sinasabi ng banal ang sulatan. Hebrews chapter 13, verse 5. Ang sabi ng Hebrews chapter 13, verse 5, umiwas kayo sa pag-ibig sa salapi. Umiwas kayo sa pag-ibig sa salapi at kayo'y masyahan. Masyahan na kung anong meron kayo sapagkat sinabi niya, sa anumang paraan ay hindi kita iiwan o pababayaan. Ang makapag-feel lang ng ating kakulangan ay ang ating pagtitiwala ng Diyos, hindi tayo iiwan. Ang Diyos ay laging nandiyan, pero kung once ang puso natin na focus sa pag-ibig sa salapi, then hindi ka talaga makukontento. At masasabing iniiwan ka ng Diyos, hindi umiiwan ng Diyos. Nasa iyo.
Pero, hindi mo siya kasama sa iyong kasakiman. Yun ang talagang problema sa tao eh. Pagsakim sa pag-ibig sa salita. Because the love of money is the root of all evil. Hebrews 13:5 again sa English, make sure that your character is free from the love of money. Being content with what you have. Ano ba meron ka ngayon? Makontento ka. For He Himself has said, I will never desert you, nor will I ever forsake you. Kakontentuhan po ang solusyon. Nakita niyo yung isang mayaman, magsasaka, na tinawag ni Jesus Christ na fool, hangal. Ang dami niyang palaging, ang dami negosyo eh. Kumikita yung negosyo niya. Sabi niya, naku, maliit na yung bodega ko. Maliit itong bangkong pinaglagakan ko ng pera ko. Kailangan magbukas akong panibagong bank account sa Switzerland. Kasi kayang lamunin lahat ng pera ko. Sabi naman yung kailang gumawa ako panibagong bodega na mas malaki. Nang sa ganon, masabi mo sa sarili ko, kaluluwa ko, kumain ka, uminom, magsaya ka. Pero sabi ng Panginoon, hangal ka talaga. Mamayang gabi, ikaw kunin na yung buhay mo. You're fool, sabi ni Jesus Christ. Ngayong gabi, kukunin ng buong, mamatay ka na ngayong gabi. Anong silbi ang mga pinag-iipunan mo na? Bakit gano'n ang attitude ng magsasaka? Greediness. Love of money. Kaya makontento ka sa kalagayan mo. Ang sabi nga ni Pablo, utos ito ni Pablo kay Timoteo, pagsabihan mo lahat yung mga kalalakihan dyan, yung mga mayayaman dyan, at tiwalang-tiwala sila sa kanilang salpig, wala silang panahon sa Diyos, wala silang panahon sa kabanalan. Pagsabihan mo. Basahin na natin yan, 1 Timothy chapter 6, verse 8. Ang sabi ni Pablo rito, kung kayo'y may pagkain at damit, masyahan na tayo sa mga ito. Enjoy natin ang life. Kung may pera ka, pero may pagkain ka naman, may panamit, mag-enjoy ka. Huwag ka na mangarap kung saan pupunta. Sapagkat ang sabi sa verse 9, ang mga nagnanais yumaman, nahuhulog sa puso. At nabibitag sa maraming hangal at nakapipinsalang pagnanasa, na siyang naglulubog sa mga tao sa pagkawasak at kapamakan. Hindi matindi. Hindi lahat ng panahon umaapaw ang tubig, ang ilog Kiretno. Diba? Yung ilog, ubatis ng Kiret sa panahon ni Elijah, doon si Elijah nakatira for so many years. Pero po yung ito eh. Kung sabihin mo ang ka ngayon, magpapatuloy kung mo. Dating panahon, patuloy yan. Anong gagawin mo kung hindi ka kontento? Verse 10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan, na ang ilang nagnasa rito ay napalayo sa pananampalataya. Patuloy yan. At tinusok ang kanilang mga sarili ng maraming katungkulan. Busy. Pastor, wala akong time. Wala akong panahon. Gustuhin ko mag-umatin ng prayer meeting. Gustuhin ko mag-umatin ng Sunday. Pero pwede kalahati lang. Bakit? Maraming katungkulan. Hindi ka na kontento sa Diyos. Kaya sabi ni Pablo kay Timoteo, sabihin mo, ituro mo ito sa mga mayayaman. Kung kay Kristiyano, if you are man of God, ang sabi rito sa 11, ngunit ikaw, tao ng Diyos, layuan mo ang mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran, sa pagiging makadiyos. Sanctification, kabanalan, puno sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis at sa kamuan, makipaglaban ka sa mabuting pagipaglaban ng panampalataya, panghawakan mo ang buhay na walang hanggan na dito'y tinawag ka at ipinahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga tao.
mamuhay tayo bilang tinawag ng Diyos. Pero sa atin, konting pera, masasabit mo kita. Pasyal dito, pasyal doon. Tapos pagmamalaki mo, nakarating na ako ng ganito, success na ako. Na-accept ko na yung bundok ng trala. Oh, I'm success. Wow. Tanda natin, hindi sa lahat ng panahon, puno ang batis mo. Mauubos siya. Matungtuloy ka. At kapag doon, hindi naman ibig sabihin ng Panginoon, pahirapan ka na hanggang panahon doon. Yun ang time na kailangan ang turuan. Turuan na masyahan. Turuan na managana sa biyan ng Diyos, hindi pagpapayaman. Alam mo, pag sabing managana ka, hindi naman mayaman, kundi kahit tuyo lang ulam mo, okra lang palagi. Pero puno ka ng kakontentuhan, alam mo, nananagana ka. Nananagana ka. Tignan mo yung iba, mayaman. Sige pa rin nagpapamayaman. Kaya nagnanakaw. Mas madali ang kayamanan siya mo. 2 months, in 2 months you are billionaire. So ano dapat? Maglalapat dito sa buhay natin. The lesson. Hindi tayo tiyak sa kinabukasan. Gamitin natin ang kasalukuyan nating panahon na gumawa ng mabuti para sa iba. Yun ang tamang pag-iimpok ng kayamanan sa langit. Dahil hindi natin alam ang kinabukasan, hindi natin tiyak. Kung gagawa man tayo ng kabutihan sa mundong ito, gawin na natin ngayon. Simulan na natin gawin. Hayaan natin maraming magdiriwang na mga tao. Maraming magpupuri sa Diyos dahil sa ginawa mong kabutihan sa kanilang buhay. Gawin mo na. Huwag mo na ipagpabukas. Apply your future ngayon sa present time to do good. Ano yung bakit? Niligtasin ng Diyos para gumawa ng mabuti. Yun ang nakakalimutan natin. Nakakalimutan natin ang isang purpose ng Diyos na tayo biniligtas. We are chosen from before the foundation of the world to be holy, to live a godly life, and to do good. Ephesians 2:10, di ba? Ang sabi sa Ephesians 2:10, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we would walk in them. Kaya, isipin natin ito. Tayo'y inilagay ng Diyos sa buhay na ito to do good works to others. At kung gagawa tayo ng kabutihan para sa kinabukasan, gawin natin ngayon at the present time. Kaya ikatlong prinsipyo, matuto tayo gumawa. Matuto tayo gumawa ng kabutihan. At pang-apat na prinsipyo, matuto tayo masyahan. Inulit ko na naman. Yung masyahan ko dyan, meant to say, paglagak ng ating sarili sa lahat ng panahon bilang kaloob ng Diyos. Enjoying our life. Matuto tayong mag-enjoy ng ating buhay. Ibig ko sabihin dyan. Verse 13. Moreover, that every man who eats and drinks sees good, all his labor, it is the gift of God. At kaloob ng Diyos sa tao na ang bawat isa ay kumain, uminom, at masiyahan sa lahat ng kanyang pinagpagpunan. Hindi ko sinasabi dyan, ang buhay ng tao ay kumain na lang at uminom. No? Pinagkalooban sila ng Diyos. Kaloob ito ng Diyos na bawat isa ay makakain at makainom at masyahan sa lahat ng kanyang pinagpaguran. Alam nyo, kung tayo binigyan ng trabaho, that's a gift from God. Ano man ang sunod na ron,
gaano man ito kalaki o gaano kaliit, kung tayo po ay nasisyan, that's again another gift from God. Kalooban ko siya. So, ang prinsipyo rito, ilagak natin, i-enjoy natin ang lahat ng ating mga panahon bilang kaloob ng Diyos. Admit it, na lahat ng tinatanggap natin is gift from God. So mag-enjoy tayo sa kaloob ng Diyos. Ang sabi sa verse 13, kumain tayo at uminom sa ating pinagpaguran. Nakakatuwa ako, mga kapatid. 4 na taon ako sa Saudi Arabia. Pero hindi ako natuto. Malaki sweldo ko noon. Kami pareho ni Brother Philly, isang kumpanya pinasukan namin, nauna lang siya sa akin. Pero nauna rin siyang umalis. Ang aming pong minimum noon is 400? 6. Tapos may overtime pa. Limpak kung tumanggap ako dahil overtime. Minsan, sobra pa sa isang linggo, mas banal. Pero hindi ako natuto. Dahil hindi ko ito inilagay sa toong prinsipyo ng kasiyahan o pag-enjoy. Imbis na ang asawa ko nagsusumikap, naghanap na siya ng villages para mamili ng bahay. Sabi ko, sige, mamili ka. May napili sila. May picture na sila sa magandang bahay. Pero ang ibang enjoyment ko, sugal. Kasal. Mali. Hindi ako natuto. Maling enjoyment. Pero nakikita natin sa mga buhay sa rural area, construction, trabaho, maghapon, bilad sa init, awis, lahat. Pag sumweldo, andun agad sa sugalan, sa inuman, konting pera. Sa sugalan, sa inuman. Maling enjoyment. Pinagpaguran mo sa bisyo lang. Pero mayroon din namang iba, yung pinagpaguran nila, iniipon, kuripon. Tawagin niya sa English is myself, diba? Marami pong mga kuripon. Stingy. Makunat, wala. Marami pong mga kuripon. Tinatanggihan na lahat ng ginhawa sa buhay para itago lang ang pera. Marami pa hindi bumibili ng kubyertos ng kutsara dahil pinangalaw ko kamay lang. Kalimutan ko yung pangalan ng the greatest miser in the US na namatay sa gutom dahil gatas lang binakain niya, oatmeal na ilang init na, hanggang sa nagkaroon siya ng problema sa tikura. Yung anak niya may sakit, hindi din lang doktor, sa clinic lang, hanggang sa nagputulo ng paa. Remember that? Hindi ko matandaan Namatay siya, namatay siya dahil sa gutom at komplikasyon sa tikura niya. Pero tignan ng mga tao, yung kanyang sayang, puro pa ng dolya. At sa bahay niya, how many millions ang dala niya? Pero mo, napakayaman niya, pero nag-tiis. Hindi siya nasiyahan doon sa, hindi siya nag-enjoy doon sa pinagpaguran niya. Nag-enjoy siya doon ng bibila ng pera. Dami na ako pera. Kaya, kayo, gano'n ba? Marami po ngayon sa Amerika. Marami dito sa Pilipinas. Masyadong kuripot, makunat, hindi mabigyan, hindi ako ng birthday. Nung mamatay, hindi ma-enjoy. Ay, nung magkasakit sa ospital, hindi ma-enjoy. Walang siya ganang kumain. Sa sarap ng pagkain. Binibigyan siya. Wala na, hindi na makakain. Pero kung babayad siya, ng hangin, sa ilong. Binabayaran niya, kalayo yun. Tapos binabayaran yung pagkain sa dextrose. Hindi na na-enjoy. Dahil kuripot. Mayroon na iba, kabaliktaran. Kung tawagin niya sa Tagalog, yung gasador, ang tawag niya sa Tagalog talaga, balas-ubas. Yung masyadong gasador, balas-ubas. Yan talaga ang Tagalog niya. Balas-ubas naman,
Enjoy na enjoy sa kagagastos. Ako sagot niya, no. Akin na, sige na, akin na. Gastos ng gastos. Napakinabang niya. Nalala ko yung aking finance, dating dating nagpunta sa Maynila. Makaluma, siyempre. Bago yun, ang buka yun, ang panging turko. Inaarap kami dyan nakapaan. Gusto yung daliri na kagano, maglalakad. Namumutid sa kalyo. Binila namin ng bagong safety na si Mama. Ayaw yung sapatos, kaya walang kasi yung sapatos. Kaya bakit mo na daliri. Ipinan mo, siguro size 10. Pwede. Dala niya hanggang Leyte. Pagdating namin sa Leyte, noong 1987, na magkano kami ron, mission, nakita ko nakapatay. Saan yung chinelas na binila namin sa iyo? Sa kapan. Mas naisip ko niya magpaa kaysa magsuot ng chinelas. Kasi sabi niya, baka masira eh. Gastos na naman, sabi niya, bibili na naman tayo. Pero ano ang pakinabang niya pa? Hindi mo nai-enjoy ang biyaya ng Diyos. Biyaya po ng Diyos, kaloob ng Diyos na tayo makapag-enjoy kumain ng masarap doon sa ating pinagpagutan. Hindi naman labis, no? Lagi na lang, lechon. Kaya mamaya nga, ito, tiwak. Hindi naman, hindi ko pag-enjoy yan. Yan ay malasukan siya. No. Huwag ilaan ang pinagpaguran para sa mga bagay na maiiwanan lamang. Enjoy it. Gamitin. Gamitin sa kabutihan para sa iba. Ang sabi nga sa Matthew chapter 6, ito yung pag-iipon natin ng kayamanan sa gamit, yung pong pamimigay ng kabutihan sa iba. Nag-i-enjoy din sila. Hindi lamang nag-i-enjoy ka sa iyong kagalakan na maraming nakikinabang sa pinagpaguran mo. You're also, talagang nasisiyahan ka dahil talagang naranasan mo yung sarap ng pinagpaguran mo sa iyong sarili. Bahagi sa buhay ang gumawa ng mabuti. We are God's workmanship created in Christ to do good works. So, panghuling prinsipyo na kapatid, matuto tayong umasa. So, upang ma-enjoy natin ang kalagahan ng ating panahon, matuto tayong tumanggap, matuto tayong magtiwala, matuto tayong gumawa o gumamit ng panahon. At pang-apat, matuto tayong masyahan. And lastly, matuto tayong umasa. Verse 14 to 15. Nalalaman ko na anumang ginagawa ng Diyos ay mananatili magpakilanman. Walang bagay na may dadagdag doon o anong bagay na maalis. Gayon ang ginawa ng Diyos upang ang tao ay matakot sa harapan niya. Ang nangyayari ay nangyayari na. At ang mangyayari pa ay nangyayari na. At hinahanap ng Diyos ang nakaraanan. Verse 17, sinabi ko sa aking puso, hahatulan ng Diyos ang matuwid at ang masama sapagkat nagtakda siya ng panahon sa bawat bagay at sa bawat gawa. Now, ang huling prinsipyo na tayo matutong umasa, ibig sabihin, asahan lahat. Asahan natin lahat magbibigay sulit tayo sa Diyos. Magbibigay sulit tayo sa Diyos. Paano natin ginamit ang ating panahon? Nasabi dito sa ating binasa sa verse 15, sa huling-huli, hahanapin ng Diyos ang nakaraan. Magsusulit tayo. Isang araw, tatayo tayo sa harapan ng Diyos. Ipagsusulit natin kung paano natin ginamit ang ating panahon, ang ating buhay. Gusto kong kausapin dito ang mga unbelievers, mga hindi pa nagtalaga ng buhay nila kay Kristo.
Kayo matagal na kayo nakikinig ng mensahe ng salita ng Panginoon. Narinig niyo ang katotohanan na walang sino mang taong maaaring mabuhay ng hiwalay kay Kristo. Mananagot kayo. Mananagot kayo sa haba ng panahong inilagi ninyo sa biyaya ng Diyos ng kanyang salita. Na hindi nyo ito tinanggap at hindi nyo pinagkatiwalaan si Kristo. Hindi lahat ng panahong iyo. May panahon ng pagsusulit. At mananagot kayo paano nyong ginastos ang panahon ninyo sa pakikinig ng salita ng Panginoon. Kaya hindi pa naman huli. Sa ngayon. Hindi pa huli. At para sa mga kapatid, ito naman, mga believers, mananampalataya. Asahan niyong haharap din tayo sa hukuman ng Diyos. Pero hindi para parusahan. Kundi para tumanggap ng gantimpala. How do we spend our time? Tatanggap tayo. Napakarami pong crowns ang Panginoon. At yun ang napakaganda para sa atin. At dahil pinal at comprehensive ang judgment ng Panginoon, nagpapakita ito sa atin sa lahat ng bagay na nangyari sa ating buhay ay pawang may kahulugan. Comprehensive eh. Wala tayong matatakot. Kung ikaw ay isang hindi mananampalataya, lahat ng iyong buhay, wala kang may sisinungaling sa Diyos. Pero hindi mo alam yun. Alam mo. Alam mo. Alam mo na si Kristo ang tagapagligtas. Alam mo na walang ibang kaligtasan. Alam mo na relihiyon ang hindi makapagligtas. Alam mo na si Kristo lamang makapagbibigay ng iyong buhay. Pero anong ginagawa mo? Paano mo inilalaan ang panahon? Maging sa ating mga pagluluksa, sa ating pagsasayaw, sa ating pagsasaya, alam ng Diyos yan. Alam. So sa liwanag ng eternity, gamitin natin may katalinuhan at pagpapalagahan ang bawat sandali ng ating buhay. Bawat panahon. At sa ating mga believers, mga Kristiyano, matuto tayong magpalaga sa ating panahon. Tanggapin natin na sa lahat ng panahon, may layunin ng Diyos, mabuti man at masama. Alam natin yan. Alam natin doktrina ng providence. Tanggapin natin ito. Dapat tayong magkaroon ng pasasalamat sa Kanya, anuman ang talagay, mabigat man. At ikalawa, magtiwala tayo sa Kanya. Siya nakababatid ng lahat eh. Siya nakakaalam. Sa panahon na magulo na hindi natin maintindihan bakit nangyari sa ating buhay, then trust Him. He makes all things beautiful in His time. Lahat yan para sa iyong kabubuti. Para ipabak ka sa iyong pagmamataas. At para tumibay ka sa iyong kahugangan sa pananampalataya. Paghuhubog ng Diyos at magalak ka. Ilagak mo ang iyong buhay ngayon sa paggawa ng mabuti. Hindi lamang sa iyong sarili, kundi maging sa iyong kapwa at umasa ka. At tatanggapin mo ang reward sa Diyos at sasalubingin ka ng Panginoon. Welcome, my faithful servant, good and faithful servant. Enter into my kingdom. Huwag natin simulan ng ating panahon. May kahulugan ang iyong panahon. Let us pray. O Panginoon, naway matulog kaming pagyamanin ang bawat sandali ng aming panahon at kami po ay naglilingkod sa inyo. Tanggapin ang mga pong kalagay namin. Masyahan kami, ilagak namin sa kabutihan ng aming buhay. At hindi po sa pagkamakasarili,
Sapagkat hindi nyo kinalugdan ang makasariling tao. Tulungan kami, Lord, na umasa na sa aming pong pagharap sa inyo, sasalubongin niyo kami na may ngiti at malawak na braso upang kami tanggapin sa iyong kaya. At Lord, mahabag ka, magligtas kayo sa aming pong kalagitnaan. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoon.